Aduh mama, ada cewek berduit yang bikin saya terpana. Lihat dia pun senyuman bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang What's up? Ayan guys, another blessing na naman po. Grabe, yan o. May blessing na naman tayo guys. Blessings. Grabe, umaapaw yan. Dahil Chinese New Year dito, no? Salamat boss sa iyong pa-ampaw sa amin. Ayan. Tapos may bigay pa siyang pakain na 6,000. Grabe. Yan o guys, oh. Grabe. Parang nanalo na naman, ah. Thank you Lord, thank you so much. Grabe. Sobra na naman to. Shout out po sa ating mga kwandian, supporter, ano? Dami. Ano? Grabe. Umaapaw na blessings. Dami. Shout out po dyan sa ating mga solid na supporter, ano? Salamat po sa inyong panonood ng ating video. Ayan. At sa ating mga nabalatuhan, ayan. Kay Emil Lauros, ano? Tsaka yung kay Kuya. Ayan. Ayan, salamat po na sa inyong panonood. Please like and share and subscribe na YouTube channel para updated po kayo sa aking mga susunod pang video. Ayan, bye-bye. I love you all. Mwah!